Hintayin po natin yung ating special guest. Such a diva. It came from a shoot. Okay, another question. Game. Pwede rin. Hayaan mo muna mag-set yung kasama yan. If you've been here, then you know na yung secret ni David ay John. We're starting to do it. No, kasama yan. Someone asked, how did you approach Angelique the first time? How did I? Love, sabihin mo na yung coffee shop kung saan tayo Sige. nag-meet. Sa mga nagtatanong kung saan na coffee shop kami nag-meet, sa Habitual, sa may British North. Nakita ko siya na meron siyang spot doon sa sulok. Doon siya nag-work. Hindi rin tayo friends doon. Hindi tayo magkakilala. I know of him. Yan ang lagi mong line. There was one time, sabi ko kay Lord, well, Lord, bigyan mo naman ako ng sign. Ano na ta? Single na ako. Tapos biglang, that day, pumunta ako sa coffee shop na yun. Nakita ko siya sa dulo. Nag-approach ako sa kanya. As in, pausbong, di ba? Oh Nakita my mo, God. sa vision mo. In my peripheral ko, may parang pasugod. As in, pag ganun talaga siya. Ano ko? Jowa ko to, Sugod jowa. talaga siya. Gusto ko maging jowa to. Sugod siya. Tapos, na-feel mo ba yung pagkapit ko sa likod mo? Touchy. Tapos sabi niya, sabi ko na dito kita makikita eh. Sabi niya, ganun talaga. Yun yung line niya. Sabi ko, weird, but okay. Pero nag-meet na kami nun. Nag-meet na tayo nun, pero hindi rin tayo. Kasi medyo torpe ako nun kasi parang naisip ko, isasabi ko ba to sa kotse? Hatid ko ba siya sa house niya, sa condo niya, kung saan man. Pero wala. Yeah, before leaving, parang nakikita ko, paalis na siya. Ako yung pinakahuling umalis sa coffee shop. Tapos parang doon na siya sa door. Sabi niya, paano ka uuwi? Sabi ko, nag-book na ako ng Grab. Tapos pinakita ko yung phone. Sabi niya, okay, sige, bye. Sina. Yun yung pag-alis ko, the regret. yun yung first approach. Let's have a quick one. Who's more clingy? Ano tayo, 10-second rule. Yeah. What is the 10-second rule now? Hindi ko kaya ng 10 seconds na hindi ka hinahon. It is... Saan tayo? Hindi kailangan ka pa dito. 10-second rule, yeah. G! Okay, so another question from you guys is, how did David court me during the pandemic? Naka-flash mo ba dito? Hindi, sa papa kayo. Sige. So, paano ba ako niligawan ni David? Paano kita niligawan Paano mo ako during niligawan? quarantine? Yes. Nung una, text muna. Kasi parang, ewan ko, naiya pa ako tayo sa isa't isa na magtawagan. Yeah. So, everyday, nagte-text parate, dapat consistent ka. And ako, hindi ko naman siya nakikita na parang obligated akong i-text ka. More of gusto talaga kitang makausap. Parang like ko naisip na parang, hindi tayo magkasama, hindi tayo pwede magsama. So, kung ano yung mga dapat nating pag-uusapan na, kung nagde-date tayo sa labas, yun talaga, diba? So, from text to voice note to call talaga, and then Zoom na. Tapos yun, every night nag-Zoom tayo. Nag-start siya mga 10 PM. Merong time natapos siya Oh my God, voice call, 4 2 AM, voice 3 call. AM Ayun. call. 6 hours at ang pinakamatagal. Yeah, 6 hours nga ba? 6 hours. Makapunta ka na ng Baguio. Puro usap yun. Sige-usap lang ka. Di mo pa sinabi, paano mo ko niligawan? Merong one time, may papasuyo lang siya na plant sa bahay. So, parang Pampanga ako. Eh, yung magsasend sa kanya ng plants ay taga Pampanga rin. So, parang pinasuyo niya na, pwedeng sa house mo na lang ipasend. Tapos, parang medyo malapit na kasi akong bumalik na Manila noon. So, parang if magkita kami, tsaka ako ibibigay yung plants. Yeah. Ganon. Tapos, nung dumating yung plants, sabi ko, okay, natanggap ko na yung 2 paper bag ng plants. Maya-maya may inabot siyang red roses na bouquet. Sabi ko, may bouquet. Tapos, ganon, mga pa-surprise siya, bouquet. Tapos, ng birthday ko, padala siya ng cake and food, ganyan. Kailangan mo talaga gawa ng paraan. So, yes, pwede po magka-jowa sa panahon ng pandemya. Yan ang take away natin dito. Dapat, pero swerte ko na rin na na-meet ko siya before the pandemic. February 3, ang first nating meeting. Nag-lockdown March 15. Nag-US pa ako for 1 month. So parang sabi ko, hindi ba to meant to be? Kasi parang ang dami nangyayari. Big pandemic na ngayon lang natin naranasan. Nag-US pa ako for 1 month. So parang yun lang yung first ever trip ko. Usually I would get so excited for a trip. Pero yung trip talaga na yun, hindi ako excited kasi parang
Shit, may iwan ko yung ano ko. Yung ano mo? Soulmate. I think mas naging meaningful yung courtship namin ni David because we are in this situation na parang limited lang yung opportunities mo to meet. First ay parang outside. Yeah. So parang mas intimate siya for me. Ooh, na, intimate. na ano, na mas totoo yan. me and you without the distraction. That's true. Di ba pag kanyari walang pandemic, anong gagawin natin? Magdi-date, magko-coffee shop, mag-movie. Doon ka nakafocus sa movie. Yeah. Wala na kayong time mag-usap talaga. So, I'm really thankful din. Parang very optimistic na lang kami sa nangyayari ngayon na dami namin time mag-usap. Like, nakilala ko talaga siya. So, before you get into a relationship, ano yun talaga, doon mo ma-base siya. Kasi kung compatible ba kayo, kung di ba kayo nagka-clash, kung nagka-clash man kayo, ma-resolve nyo ba siya agad? Basta ang dami nyong marirealize talaga pag nag-date kayo na mundane things yung ginagawa niyo, walang distractions. Pwede na mag-start. Filipinos, they love to eat the head. Love, napaka-itim ka naman dyan. Ayan, okay na yan. Love, madumi yung kamay mo! Ito ay, Oh, sige. Hindi, ako nang mag-aayos. Ano bang kailangan mong gawin? liwanagan mo yung mukha ko. Wala tayong magagawa. Yan. Dumi ng kamay niya. Sakto sa question. Ingay mo Sorry. Pet peeves Pet peeves? of each other. Ayun na, na-witness niyo na po lahat ng pet peeve ko sa kanya. Mukbang. Ang ingay kumain. Ba't ka nananahimik kumain ngayon? Maingay ba? Ingay siya kumain. Kanina, That's meron what she said. nakuha. Ay, Love! sorry. Ako wala akong lahat ng traits mo, ina-accept ko. Hindi, joke. Medyo weird siya. One time, bigla na lang tatahimik. Yes, I just have to recharge my battery. Bakit? As an introvert. Children naman ako ha. Kaya ganyan siya bigla. Bigla, hilig ko sumayong mag-isa. Yung akala niya hindi ako nakatingin. Pero nakaganan na ako. Next question is, what was our most memorable date? Okay. Ikaw. Ako muna. Ako, most memorable date natin would have to be the most recent one. Yung for your birthday. Yes. Kasi initially, we were intending to go out. But, we decided to stay in. And just order it. Sabi ko, let's just bring the birthday date to your place. Sabi nga namin, during the date itself dito, parang there are some things that you cannot do in public. Like, we cannot laugh out loud. We cannot reheat our food. True. You know, we cannot eat the way we eat, which is sobrang Our food. takaw namin kumain. Totoo. Yung mga ganon. So, like, it became more intimate and it became more personal for the both of us. So, it was my favorite and it's my most memorable so far. Yeah, tsaka ano yun din, di ba? We really dressed up for it. Kung nakita nyo sa Instagram. And we didn't really plan on posting anything about it. Pero for our memories na rin, pinost namin siya. And ang daming mga couples na na-inspire lang. Parang tinatag nila yung mga significant other nila na gawin natin to. Parang you don't really have to go out and experience those things. Pwede nyo siya ma-experience right in your home, di ba? For me naman, ang favorite kong date natin is yung first date ba natin yan? Basta, sinundo kita sa UST, meron kang talk. Second meeting natin. Second Hindi pa siya meeting. date. Yeah. So, yung first meeting, There's an emergency. inintay ko pa siya doon. Sobrang aga ko ata. Feeling ko sobrang excited ako nung time na yun. So, inintay ko pa siya. So, naglakad-lakad muna ako sa UST. Tapos, naka-hazard lang ako doon. So, tapos na siya sa talk niya. I-invite ko siya sa isang restaurant Relish sa Morato. And then, akala ko doon na mag-end yung date namin. Actually, ako din. Akala ko doon na yung end. Tapos parang nasayangan ako kasi Saturday yun, di ba? Yeah. Tapos, long story short, natapos kami mga 10 p.m. True! So, lunch. sa Relish. Lunch Tapos at sabi ko, Relish. Sabi niya, coffee tayo. Coffee tayo after. Tapos sabi ko sa kanya, have you Dean. tried Dean sa QC na Yeah. branch? Sabi, hindi pa. So, doon kami. And then, ewan, after
biglang gabi na. Instead of coffee, we were ordering dinner and Nag-dinner, sangria. tapos nag-sangria pa tayo. Tapos, wala, tawa lang tayo ng tawa. Yeah. Kasi personal joke na namin na pag nagsasangria ako, meron akong liquid courage. Yun ang tawag namin parate. So, nagdadabog ako sa kanya. Dami kong banat sa kanya. Banat ha? Dami kong banat sa'yo, grabe. Memorable for me yun. Yeah. Second Meetings. meet up. Hindi pa siya date. Yung next nun, that's for another question, which is yung first date natin. Kung kailan next start talaga. So meet up lang to. Meet up lang, hindi pa to date. Meet up, kailan mo ulit din The next day. The next day, after namin Ganun mag-first meet dapat, up. wala nang sinasayang na na moment. Para nag-start yung tawagan natin na love. Yung love. Tawagan na love. Last boses yan. So, nagsimula yan. Siya makakasagot din. Nagsimula yan, nung ligawan stage, ang tawag ko sa kanya ay crushy. Bilang crush ko nga siya. So, crushy, pag minsan gusto ko magpa-cute, crushy, letter W. Tapos, nung pumayag na siyang makipag-date sa akin, personally uli, after nung trip ko sa US. Yeah, that was around July. July pa ba? Ay, after Oo, the tama. July. Matagal ka pa bago nakauwi. Yeah. Doon ako nag-transition from crushy to love. Tapos biglang napansin niya agad. Sabi niya, alam mo ba, whole day mo na ako tinatawag na love? Ito ba naman? As a reporter, as a host, magaling mag-observe. So sabi ko, napansin niya. Na tinawag ko siyang love the whole day. So, doon siya nag-start. Love. Love. Just never ko siyang tinatawag na anything. Wala. Walang pagbalik. Wala. Ganito lang, oh. Diba? Hindi talaga ina-acknowledge David yung hindi rin eh. So, ganun lang. Uy. Walang love, walang crushy, walang David. David at times. At times. Pero nung tinawag niya akong love for the first time, hindi ko in-acknowledge kasi yun yung ayaw niya. Pag ina-acknowledge mo yung mga bagay-bagay. So pag sinabi mo na, tinawag mo akong love, hindi ka na niya tatawagin gano'n. Diba? So nung tinawag niya na lang, akong love, gano'n na lang sa sulok. Kilig-kilig na lang. Hey, love you! What, When bro? and how did you guys start being vocal and frank with each other? Like I always tell him, especially during the early days of him trying to court me, was, take it as it is. Yeah, I always tell him. Kasi minsan siya iniisip niya parang merong underlying meaning yung mga sinasabi ko. Kahit wala talaga. Like, kunwari, like Valentine's sabi Day. mo, it's another work day. It's a normal day, ang Valentine's. So, tinanong ko yung mga close kong friends na girls na, ano ibig sabihin na to? Sabi ng mga girls na friend ko, no Dave, nagpapakipot yan. Meron siyang gusto sabihin na, invite mo siya for Valentine's Day. Yung pala, wala. Wala talaga. As in, wala. Like, February 14 of last year, I was at Popeye's launching sa may Robinson's Gali. So I'm like, it's literally a work day. As in, I swear, it was literally a work day. Pero ako, crucial decision yan. Decision for me kasi torpe talaga ako. So pag in-invite ko siya for Valentine's, alam na kung ano yung pakay ko, diba? So, yun talaga yung pinaka instance talaga na kailangan ng courage talaga. Hindi mo ako in-invite na Valentine's. 15. In-invite mo ka the next day. 15. Kaya, ngayon ang upload ng vlog na to. Kaya, at crucial yung day na yun for the both of us. Okay. Question is, what song reminds you of David? And what song reminds you of Angelique? Find someone like you. Yun ba yan? Ni Snow. Snow Aleta. Find someone like you, tsaka best part. Yung best part, nung dating stage namin, nag-zoom pa lang kami yan. Di ba hanantahan mo ka lang? Kilig na kilig si Koya. Actually, inagawan mo ko. Ay, ano ba dapat? Kasi yung song that reminds me of you, yung Find Someone Like You. Talaga? Ni Snow. Hintayin po natin yung ating special guest. So, siya yung matagal. Sorry, I'm late. Since binita namin kayo dun sa Feb 15. And today is Feb 15. So, David, gusto ko sa'yo manggaling. When did we start dating? Feb 15! How?
how? Basta every chance I would get, text ko siya, uy, pwede ka bang sumama sa akin? Date tayo. Ay, hindi ko sabihin na date tayo. Coffee tayo. Feb 14 may work siya, tapos Feb 15, parang sabi ko yun yung perfect day na para magets niya na gusto ko siya ligawan. Kasi parang ang lapit sa Valentine's. It's just the day after Valentine's, diba? So, stress ako nun kasi wala talaga akong planado. Parang in my head, parang ito na talaga to. No turning back now. Kasi yun talaga yung crucial na part, diba? Decided ka na? Decided na talaga ako nun. Tagal na. Pero sabi ko, bakit kaya ba Feb 15? Bakit hindi Feb 14? Pero nagtanong ako sa mga friends ko, sabi nila, hindi, parang cool girl si Angelique, parang hipster yan. So, hindi niya gusto yung mga Valentines, baka na-cheesyan siya. Pero Feb 15, pumunta ako sa malapit na flower shop. Bumili ako, kasama ko pa yung nanay ko, wala pa akong pera nun. Sabi ko, mami, pautang. For some reason, ang nabili ko is Ecuadorian roses. Yun na available nun. Yeah. Tapos 3 pieces pa. Sinundo ko na siya. Nakita mo na nakakatawa, pababa na siya. Can I say this? Can I tell this part of the story? Okay. So, bumaba na ako ng condo, tapos papunta dun sa car. Tapos, syempre, maaaninag mo yung shadow sa likod, dun sa salamin. Tapos sabi ko, bakit parang may gumagalaw sa likod? Sabi ko, hala, may kasama ba siyang bata? Or may kasama ba siyang someone else? Tapos, parang nung nandun na ako sa gilid, nakita ko, may flowers. Sabi ko, nakita mo na ba agad yung flowers? Oo, kasi diba nilipat mo sa harap na gano'n. Tapos pagtingin ko, may flowers. Tapos pag open ko, sabi niya, Happy Valentine's Day! Tapos yung funny, yung rose, nakabalat, love. Yung rose. Napakabaduy, parang pang Teacher's Day. So after noon, pumunta kami sa Habitual sa British North. Yun yung doon kami nag-meet talaga. Walang upuan kasi very busy ata yung day na yun. So lahat nasa mall. So hindi namin nakuha yung spot na gusto namin. So doon kami dun sa may cart, sa may bar, sa counter. So meron lang dun mga stools. So syempre naririnig ng mga barista yung usapan natin. Tsaka feeling ko na-weirdohan sila kasi parang, di ba tong dalawang to, hindi nagpapansinan. They just sit across each other. Tapos, actually, nakakatawa, nag-comment sila nung naging tayo na. Parang nag-message na happy sila for us. Na nakita daw nila na from hindi kami nagpapansinan hanggang cute. Update na sila na kami na ngayon. Sa counter, parang sabi mo sa akin, so what are your reservations? Alma Moreno yan. About, entering into a relationship. Tapos ako yung nagsabi na parang, ako personally, ayoko ng someone from the same industry, same line of work, kasi ayoko ng conflict of interest. Like, if things get worse, kasi ako talaga sa aming dalawa yung medyo forward thinker na, what if this, or like the worst case scenario happens? Siya yung best case scenario lagi. So yun, ako sinasabi sa kanya, ayoko pag nag-away tayo, ayoko na awkward or whatever. Basta hindi ako sold sa answer na, so parang pinipiga ko na. Basta sinabi ko na lang sa kanya, to reassure him, during that moment was that I'm not fully closing any doors. Yeah. But anyway, sa afternoon, after namin mag-coffee sa Habitual, pupunta na kami sa dinner sa Barsino. And ayun na, lumabas na po ang Sangria, aka My Liquid Courage. So, dito ko na po vlog ko. So, huwag na po natin matagal. Basta doon ako naiyak sa harap niya, nakakahiya talaga. Sobrang OMG, that was the first time talaga. Alam ko, naiyak ako nun kasi parang... Kinuwento ko yung experiences ko before. Pero in my head, naiyak ako kasi parang na-appreciate kita. Hindi ko naman masabing love pa kita nun. Pero more of parang happy lang ako na na-meet kita nung time na yun. Kasi parang pinagdadasal ko rin na makahanap ako. Tapos parang nung first meeting natin, hindi ko na in-expect na magkaka-jive tayo. Parang sobrang smooth ng conversation. Yung first nga natin, di ba, parang 10 hours tayo na magkasama. Yun, doon na ako naiyak. Tapos nakatawa to, alam mo ng swapang sabi niya, if you're crying out of pity, then I don't want it. Kasi naman, nagkukwento ako ng mga experience ko prior to meeting him. Tapos saktong umiiyak siya habang kinukwento ko yun. So I'm like, dude, like if you're crying out of pity, then I don't need it or whatever. Tapos yun pala, inisip niya na parang, hala, bakit siya ganon? Pero anyway, nung tinanong niya na parang, so, exclusive. Can we date exclusively? Hindi ako makasagot. So, para ko siyang dinedeflect na parang mag-open ako ng other topic or whatever. Pero siya lagi yung, so ano na nga? So, can we hindi pwedeng matapos date ang gabi exclusively? Na wala akong sagot from her. So, ang ginawa ko, nag-CR ako.
Pero that time, nag-CR ako. Tapos dala ko yung phone ko. Tapos nag-SOS emergency call na ako sa friends ko. Na kunwari si Ate Lai. Sabi ko, Ate Lai, exclusively dating daw. Sabi niya, si Marian. Best! Tinanong niya na ako kung mag-exclusively dating daw kayo. Kasi to be honest, like, nobody knew that I was seeing him or like meeting him except for, of course, siguro yung mga nakakasalubong, nakakilala siya or whatever. Tsaka ilang tao lang sa life ko, like si Miss Lila or like si Marian or si Meg. Yan, ilan lang talaga yung mga nakaalam na parang sabi ko, ay, nag-coffee kami ni ganyan. So, mabilis naman ang responde ng ating mga callers. Sabi nila, wala namang problem na makipag-date. Like, when you say you're exclusively dating, it doesn't mean naman na, like, required ka na sasagutin mo siya agad. It's like, you know, you're opening yourself up to him even more to get to know him. And like, tingnan mo kung mag-match kayo or like, same kayo ng likes or like, you can agree to disagree on certain things. So, yun. So, nung parang may bus-bus naman sila na parang okay lang naman. Eh, ako parang very adamant ako na, same industry siya. Pero again, we're not closing any doors. So, lumabas ako ng CR. Tapos, I think nagtanong ka ulit nun. Tapos, ang sabi ko was, when I date someone, it never parang overlaps. Like, if I meet you, I'm just gonna meet you. And then, until I feel na it's gonna work or it's not gonna work, sabihin ko sa'yo. And then, sabi ko sa kanya, if you mean that you're gonna court me during the exclusively dating stage, then okay. Yes, sige. So, yun. And then, that's the start of how we dated. Yan lang. And for our last question, dito kami sa habitual. Kung saan nangyari ang lahat. Yes. For our last question, to wrap things up. From the time na nag-meet tayo. From the time na nag-meet tayo dito at to now na nandito tayo ulit. What's one thing that you learned about me and one thing that I learned about you that you like the most? For me, you can never really judge a person by how they look. Kasi nung nakita ko siya, parang ang sungit. Parang may sariling mundo. Pero, nung na-meet ko siya, complete opposite pala. Pero parang may wall ka pa rin na parang nire-realize mo, bakit ba siya ganito? Pero sabi niya nga niya, she's been used to fending off for herself for ilang years. Actually, ever since, independent ka na talaga, diba? So, yun, complete opposite siya nung first impression ka na parang masungit, parang super warm, super bait. Ako, for me, nahihiya ako sumagot sa labas. Nung tayo dito sumasagot. For David naman, I really admire how passionate he is over not just for his work, but for the people na really matters to him, especially his family. He really prioritizes them first. And so, I'm truly grateful na ako, hindi ko siya, na your family. Na coming from several experiences in my life, I'd ever met someone who would, you know, appreciate and love me like this. So, yun lang. You're easy to love. Oh, I always thought I was hard to love. But sometimes, for him, he makes it feel like it's very natural and effortless. Thanks, love. Okay, and that is a wrap, you guys. Ngawit yan. That is a wrap for our special Q&A this Valentine's. Hindi na Valentine's eh. Basta now you understand why we don't celebrate Valentine's. And my 15 is a special date for us. But yes, I hope you enjoyed this special video. Give it a thumbs up if you liked it. Don't forget to subscribe to my channel. I'm sure nakasubscribe na kayo sa kanya. Again, this has been Angelique. David.
Thank you so much for watching. And I'll see you in the next